Magandang umaga po sa inyo lahat. Feast day niyo ba ngayon? Ito yung araw ng feast day ng Saint Peter. Nakatapat sa chair of Saint Peter. Pati yung company, feast day ng company. Hindi. Ah hindi, okay. Baka gumagwala ako sa sariling feast day. Ano? You know? Baka mamaya sabihin ni Ma'am eh, feast day bigla ng ng ano no. Ngayong araw na ito ay sineselebrate natin yung feast ng chair ni Saint Peter. No? Pag po tinignan po ninyo, hindi po yung upuan, ha? Hindi tayo sumasamba sa upuan, no, sa mga rebulto, no. Hindi po 'yon. Yung chair ni Saint Peter ay napakahalaga kasi nandiyan yung authority and power. Okay? At maririnig nyo yan sa Gospel today. Yung kapangyarihan na bigyan si San Pedro ng pagkakataon na maglingkod sa simbahang itinayo ng Diyos. Kaya mayroon siyang kapangyarihan, mayroon siyang lakas na gumawa ng mga batas na inutos ng Diyos sa kanya. At pag pinansin po ninyo, yung chair ni St. Peter kung saan itinayo ang simbahan ng Diyos at si Saint Peter ang nagsimula na mag-lead hanggang ngayon buhay yung simbahan at may leader. Ibig sabihin, ang kauna-unahang Santo Papa ng simbahang katoliko ay si San Pedro. Okay? Kaya simula kay San Pedro nung itayo ang simbahan ng Diyos, hanggang sa panahon natin ngayon may Santo Papa, ibig sabihin buhay at matatag ang simbahang itinayo ng Diyos. Kaya po nagsimula yan kay San Pedro pa. Kasi si San Pedro ang kauna-unahang Santo Papa ng Simbahang Katoliko. At mapapansin ninyo, yung kapangyarihan ng isang Santo Papa ay binanggit sa mabuting balita. No? Ko ano ang ipahintulot mo sa lupa, ipahintulot sa langit. Ang ipagbabawal sa lupa ay pagbabawal din sa langit. Pareho lang, no? At sinasabi yan ng Diyos kay San Pedro, kahit na ano ang gawin sa langit ay gagawin din sa lupa. Ang ipagbabawal sa langit, ipagbabawal din sa mundo natin ngayon. Kaya po, malinaw para sa atin na si San Pedro ang gumawa ng turo sa atin ng simbahan magpahanggang ngayon ay ating sinusunod. Kaya po, importanteng ipagdiwang yung chair of Saint Peter, yung authority and power na ibinigay ng Diyos sa kanya. Pero kapag binasa po natin yung iba pang mga gospel, ganyan din yung tanungan no, ng Panginoon sa kanyang alagad ni San Pedro. Ito sa question, ang question, Who do people say that I am? Tapos maraming nagsabi, Ah, you are Elijah, John the Baptist, one of the prophets. No? Maraming ganung sagot si Pedro lang yung nakasagot na you are you are the Messiah, the son of God. Siya lang yung sumagot niyan. Pero pag naririnig po ninyo iba pang mga gospel, ano sasabihin niya? Sasabihin na naman ang tanong ni Kristo, Peter, do you love me? No? Siguro naririnig na rin po ninyo 'yan. Three times siyang tinanong ng Diyos, do you love me? At anong sagot ni Peter? Yes, Lord. You know that I love you. Pero pagkatapos niyan, sasabihin ng Diyos, feed my lambs. No? Pakainin mo ang aking mga tupa. Kaya makikita ninyo, yung kapangyarihan ay binibigay ng Diyos kay San Pedro, hindi lamang dahil siya leader, bagko siya din ay dapat maglingkod sa simbahang itinatag ng Diyos. Malinaw para sa atin na ang kapangyarihang ibinigay kay Pedro ay hindi lamang para siya ay sumikat, at maghari-harian. Siya'y pinili ng Diyos para magsimulang maglingkod sa simbahang itinatag ng Diyos. Kaya maganda rin na tingnan natin sa paraan na itong kumpanya ay nakapangalan kay San Pedro. Hindi ko ho alam kung paano nagsimula, bakit ba si St. Peter ang nakuha niyong pangalan. Sabi ko nga noong una, ah baka kasi San Pedro yung unang sasabing pagpumasok ka sa langit, si San Pedro ang una mong makakasalubong, no? Kaya siguro yun yung, yung pangalan ng company, Saint Peter. Pero sabi din daw, no, si, si Tatay Francisco Bautista, yung kanya daw, yung siya'y sumali sa kursilyo, no? Yung pangalan ng kanyang grupo ay Saint Peter. Kaya baka doon din daw kinuha yung pangalan ng kumpanya. No? At maaaring madami pang dahilan bakit San Pedro o Saint Peter ang ipinangalan sa company na ito? Pero kung ating titingnan, maganda rin tingnan sa atin na si San Pedro na naglilingkod sa simbahan ay maaaring ganun din yung ginagawa natin bilang isang kumpanya, ang maglingkod sa ating kapwa. Maaari ding mahugot natin at rin natin, ano ba yung mabuting paglilingkod na ating ginagawa sa ating ding kapwa? Siguro simula na lang natin sa loob ng company, no? Kayo kayo na lang mo mismo. Sana yung spirit of service, no? Yung pagtulong sana nandoon lagi sa inyong puso sa isa't isa. Sana kahit po magkakaiba kayo ng department, magkakaiba kayo ng level dito sa building na ito, pero sana hindi nawawala yung pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa. Dahil si San Pedro, yan din yung inuutos ng Diyos sa kanya. Lagi mong magpakita yung pag-ibig ng Diyos sa iyong kapwa. Yung pagdamay sa kapwa. Yung pagmamalasakit sa kapwa. Kasi mahalaga sa atin bilang tao na nagagawa natin yan sa ating kapwa. Dahil yan yung inuutos ng Diyos sa atin. Yung magmahal ng kapwa. At magagawa lamang natin yan kung mismong nararamdaman natin yung pag-ibig ng Diyos sa ating buhay. Kaya nga maganda ding tingnan ngayong panahon ng Kwaresma, yan din yung tinatawag, yun din yung tawag sa atin ng Panginoon. Ito din yung tawag ng Diyos sa atin ngayong Lenten season. Yung mag magayuno, magdasal at magmalasakit o magkawanggawa sa ating kapwa. Almsgiving, magbahagi ng maitutulong sa kapwa. Kaya masasabi natin, sa buhay natin sa mudong ito, kung si San Pedro ay binibigyan ng sinasabi ng Diyos, kung anong ipahihintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit, sasabihin lang ng Diyos, walang iba yan kung hindi ang magmalasakit at dumamay sa kapwa. Tumulong sa kapwa. Kaya mga kapatid, sana yung paglilingkod na katulad ng ginawang paglilingkod ni San Pedro, kahit papaano, magawa din natin sa bawat isa. Kahit dito lamang sa loob ng kumpanya, magawa na natin yan. Kapag umuwi kayo sa inyong mga bahay, magawa rin ninyong yun tumulong sa inyong, mga, sa inyong pamilya. Yung dumadamay at nagmamalasakit sa bawat membro ng pamilya. Mahalaga na bilang anak ng Diyos, bilang Kristiyano, Yaan ang ating unang iniisip, paano ba tayo makatutulong din sa iba? Kasi lahat naman tayo, katiwala lang naman ng Diyos. Parang si San Pedro, ipinagkakatiwala lang naman ng Diyos ang lahat ng mayroon tayo sa buhay. Hindi naman atin ito talaga. Hindi naman ito permanenteng ibinibigay ng Diyos sa atin at tayo lang ang dapat gumamit. Lahat ng ito, daluyan lang tayo ng biyaya at grasya ng Panginoon. Sa bandang huli, babawiin din lahat yan. Lahat yan mawawala din sa atin. Kaya pag inisip natin kung ano ang meron ka ngayon, pansamantala lang yan. Huwag mong hayaan na magpaalipin sa mga bagay na meron ka ngayon dahil sa bandang huli, mawawala din sa iyo lahat yan. Kaya nga habang ipinapahiram sa iyo ng Diyos, habang pinagkakatiwala sa iyo ng Diyos, gamitin mo na sa pagtulong at pagdamay sa iba. Ganyan ipinakita ni San Pedro yung biyaya na mayroon siya. Ginagamit para dumamay sa kapwa. Dahil bawat biyaya ay pahiram lang ng Diyos sa atin. Kaya nga titingnan mo lang ang iyong sarili. Yung bang ibinigay na biyaya ng Diyos sa iyo ngayon, Nagiging mabuting tao ka ba o nagiging masamang tao? Nagiging mabait ka ba o nagiging madamot? Ganyan mo lang naman iyuhusgahan yung bawat natatanggap mo sa Diyos. Binigyan ka ng malaking biyaya ngayon. Kasabihin sa iyo ng Panginoon, gamitin mo para dumamay sa iba. Ano sabihin mo? Akin lang to. No? Eh gano'n naman talaga lagi. No? Akin lang to. Hindi to pa pwedeng mapunta sa iba. At kapag gano'n yung naging pananaw natin, yung biyaya, hindi nagiging daluyan. Hindi tayo nagiging daluyan ng Panginoon. Hindi tayo nakapaglilingkod sa ating kapwa. Bakit? Kasi nagiging makasarili tayo. Pero kapag inunawa natin bakit kaya ibinibigay ng Diyos ang biyaya sa bawat isa sa atin para mas maraming madaluyan ng biyaya ng Diyos ang lahat ng tao sa mundong ito. Kaya nga sana, no? yun yung maging palala sa atin. Bakit nagdiriwang tayo nung Feast of the Chair of St. Peter? Kasi yung biyaya na kapangyarihan, yung biyaya ng authority, ay hindi lamang yan para sa iisa. Iyan ay para sa lahat. Iyan ay biyaya ng Diyos at dapat dumadaloy sa bawat isa sa atin. Kaya ngayong panahon ng kwaresma, kahit na sa loob ng panahon ng kwaresma ang pagdiriwang na kapistahan ito, magandang ipaalala pa rin ng Diyos sa atin yan. Araw-araw, tinatawag tayong maglingkod para magbahagi ng tulong at biyaya ng Diyos sa ating kapwa. Amen. Please stand. God is good all the time! Thank you for joining us today. View our past broadcasts on our Facebook page, St. Peter Community, and subscribe our YouTube channel. Like, share, and hit the bell!